people! Bea Mays here guys. So for today's vlog guys, ang gagawin natin ay kakain o we call Mukbang Quarantine Edition. Bakit ko nasabing Mukbang Quarantine Edition guys? Kasi ang kakainin natin is... Oh, ang sarap guys, diba? So, itong mga pagkain na to guys, ito yung mga pagkain na karaniwang kinakain kapag quarantine. So, ngayon, quarantine edition kasi kakain tayo ng sardinas at saka pansit canton. So, I'm so excited na kumain guys kasi gutom na talaga ako guys. So, yun. Hindi na, you know guys, matagal na akong hindi nakakain ng sardinas so I'm so excited to eat this. Pero yung pansit canton, always kami kumakain but yung sardinas, matagal na. I don't know. I think kahapon. So, yun. Joke. Parati kami kumakain ng sardinas, guys, kasi hindi kami pumupunta palati sa market para bumili ng ulam. So, ngayon, kaharap ko na naman siya, guys. So, let's eat. Pero, the best talaga yung sardinas, guys. Lalong-lalo na kapag mega yung brand. Char. So, hindi pa ako endorser, guys, ha? So, baka soon, so may endorser tayo ng mega. Hindi to endorse ito for, you know. Hindi naman tayo kakain lang ng kakain. Nag-ask ako na mag-ask kayo ng question sa akin, anything question na sasagutin ko sa next vlog ko. So ngayon, sasagutin natin yung mga random people na nag-comment sa Facebook. So yun, hindi lang siya. So ang tawag dito guys is Mukbang Quarantine Edition with a twist, Q&A. So, let's eat guys! Start eating because I'm so hungry na. So, sorry pala sa background guys kung may naririnig kayo kasi madami talaga kaming dogs sa bahay. So, pasensya na guys. Patience. Sorry. Parati talaga kami nakikita nito. So, rice and then pansit canton. Spicy. Ang sarap ito guys. So, yun nga, no? Mag-answer din tayo ng questions galing sa Facebook. Pansit canton. Kaya tayo lang din yung kakain. Okay. Ayun nga, let's start answering your questions, guys. So, first question is from Sunny Damascor Salute. So, hi Sunny! I thought hindi ka nagpo-participate sa vlog ko, Sunny. But thank you for the comments and participation. So, yung question ni Sunny, guys, is ano yung favorite food, favorite places, favorite online games? Grabe tatlo talaga yung tanong mo Okay, favorite food. Wala naman akong specific na favorite food. Halo-halo. Halo-halo. Favorite places. So, masasabi kong favorite places, guys, is gusto ko yung napuntahan ko na. Ayoko nung, like, favorite place ko yung Japan, ganyan. So, favorite places, siguro napuntahan ko is Boracay, siguro. Kasi yun, siguro siya. Kasi Boracay yung favorite place, guys, na napuntahan ko. Next question, favorite online games. Favorite online games, siguro Fortnite. Favorite ko siyang online games. So, thank you, Sunny. Next question is from Kazihaya Red. I know this. It's Marpy. Hi, Marpy. So, your question is, what's your favorite song? What's your dream job? Favorite song is, madami guys eh. Favorite song? Spanish eh. Mahilig talaga ako sa Spanish music. Siguro, kung hindi na siya Spanish, enough. So, ilalagay ko sa description guys yung favorite music ko. What's your dream job? Dream job? For me kasi yung both na nagpalaki sa akin is both programmers. Pero yung dream ko talaga guys is gusto ko maging lawyer. Kung kakayanin ng utak natin, gusto ko talaga maging lawyer guys. That's my dream job, maging lawyer. Char lang. Next! Kakain muna ako guys.
magka-college? So, saan ka So, kung nakita niyo yung previous kong vlog, guys, nag-tour ako ng Central Mindanao University. So, you know, it's obvious, Central Mindanao University, ako magka-college. Yeah, thank you, Jeff. Next question, from Haina Caseros. Okay, ano ba yung question niya, guys? Question is, milk tea or OB chistisal? Ganyan na talaga yung tingin mo sa akin, Hay. Hindi naman ako parating nagme-milk tea or kumakain ng OB chistisal. Hindi ako mahilig sa chistisal, guys, kahit na trending siya or something. For milk tea, pag ako ng milk tea. Obvious, milk tea yung pipiliin ko dito. Next is from Steven Ferrer Isugod. Hi! So, ang question is, lisod ang programming. Pa-shoutout dayon ko, ha ha ha, hashtag be amazed. Hi James Steven! Sabi niya guys, hindi nakakaintindi, mahirap ba ang programming? Kasi programming ako eh. Siguro para sa akin, kung hindi mo siya i-heart by heart study, mahirap talaga siya guys. So, hindi nila alam kung ano yung programming, mga programmers. So, sa lahat ng programmers, saludo ako sa mga guys kasi na-realize ko talaga, nung na-programming ako, na-realize ko talaga kung gaano kahirap yung programming. And I'm so proud kasi naging top 1 ako sa klase. Joke. Naging top 1 ako ng grade 11 guys, pero nung grade 12, ganyan. Kasi marami nang umimprove ng mga classmates, mga batch. So, natin sa ilang mukbang sa YouTube. Na yung minumukbang nila guys is yung seafood, yung mga chicken, Korean food, Italian food, Chinese food, ganyan. So yung gagawin natin is quarantine edition kasi kailangan talaga natin magtipid ngayon guys. Lalong-lalo na sa sitwasyon natin ngayon, di ba? So kailangan talaga natin magtipid. Period. Magtipid. So yun guys, nagbalik muna ako guys kasi ang init nung suot. So next question guys is from Michelle Pardon. So hi Michelle! Congrats sa baby mo Michelle. Question ni Michelle is, unsay mong buhaton if mahuman na ning quarantine V? Or first thing or something na buhaton yeah. Yun. First thing na gagawin ko pagkatapos ng quarantine is siguro yayayain ko yung pamilya ko na mag-road trip kami guys. Kasi every weekend nag-road trip talaga kami guys kasi yung ate kuya ko is whole weekdays sila nag-work. So weekends gala talaga yung ginagawa namin. So yun yung unang-unang gagawin ko kasi I think 1 month akong stuck dito sa bahay kasi nga we need to follow the rules na stay at home lang. Yun, stay at home lang talaga guys. Take your time. Okay. Next is from Rola Paduga. So, hi Ron. Ang question niya is, support ko via listen mag-edit o vlog. Mahirap ba daw mag-edit ng vlog? For me, mahirap talaga guys kapag hindi mo pinag-aaralan ng isang bagay. So, lahat naman siguro ng bagay mahirap kung hindi mo pag-aaralan, di ba? Yeah. So, yeah. Mahirap siya kapag hindi mo pinag-aralan yung kung paano mag-edit. Madami kasing tutorial, guys, eh. First, ang ginagamit kong editor is Premiere Pro C. So, at first, hindi ko talaga kabisado kung paano siya gawin, guys, eh. So, ang ginawa ko lang is nag-research, nanood ng mga tutorials sa YouTube din. So, yun. Ngayon, okay na ako sa pag-edit kasi ako na yung nag-edit ng vlog. Yan. So, mahirap siya kapag hindi pinag-aaralan rin. Thank you! Next is from Maria Janelle Sahelan. Question niya guys is, well, char. This is my question. What school do you choose in college? So, kanina lang, and why? Di ba kanina sabi ko na nag-ask din yung isa. So, Central Mindanao University or CMU ako mag-college. What course in college that you gonna get and pursue in the near future? Siguro dahil, yun nga, programming ako, mag-IT ako guys, information technology.
And lastly, what is the main reason on why you choose that certain course? Okay, this is the reason because both guardian guys are web developer. So that's the reason. Next is from ito guys. Ay ko sagutin eh. Kaso nga personal message niya talaga akong dapat ko daw sagutin yung question niya. So, from Alphalin Quintero. Alphalin Quintero, guys, is one of my friends. So, may tinatawag kaming group sa friends namin. Juwa group, Juwa. Kami yung mga Juwa. Ganyan. Apat kami, guys, no? Her question is, Sofia, kinsa sa among tulo ang mas mahadlok ka? So, apat kami. So, sino raw ako sa kanila ito natatakot, guys? Mostly natatakot. In what way ka mahadlok? Nganong na-vibe me mo? So, bakit ako natatakot, guys? Yun yung questions niya. So, sino sa kanilang tatlo ang kinakatakutan ko? To be honest, siya, guys, kasi sa liit niyang babae, napakalakas ng boses niya. So, yun, natatakot ako kasi siya yung parating, bakit ka late? Bakit ka absent? Ano nangyari sa'yo? May assignments tayo, gawin mo yan, gawin mo to, gawin mo yan. So, kasi sa, ano niya kasi guys, sa boses niya, natatakot ako. Ganyan. Sorry. So, and then, bakit ko raw sila naging, kaibigan, ganyan. Wala akong choice. Joke. Siguro gumaan na yung loob ko. Kasi yung mga trip nila is nasasabayan ko rin. Siguro yun. And, alam kong totoo silang kaibigan sa akin. Ganyan. Aww. Yeah. I love you mga Jua! So, yun. Nasagot ko na yung questions mo. Next is from Dayan Barangan. So, hi Dayan! So, what's your ideal guy? Siguro gusto ko yung same kami ng hilig, guys. Gusto ko din yung gamer, tech, yung may respect sa'yo at sa family mo. Kahit hindi siya like super guwapo, ganyan. Gusto ko yung respectful at yung love din niya yung family niya. Gusto ko yung family oriented. Yeah, that's my ideal. Thank you, Dayan! Oh my God! Sana ito yung unay. Okay, from Jane Juanilio. So, hi Jane! So, single or in relationship? Okay, single guys. Never pa ako nagka-boyfriend ever. Okay, that's the main rule sa house. So, no boyfriend. Since birth. So, no boyfriend, no. I'm still single. Yeah. Thank you, Jem. Next question is from Ayla Michin. So, she's one of the Joa group. Yeah, friend ko. Supported ng mga friends ko, guys. Super. Ina muna ko, guys. Kasi, mapapasabak na sa question eh. Okay. Her question is, what motivates you na mag-vlog? Kaya ano daw? So for me, siguro, may mga times kasi guys na natatamaran akong mag-vlog, natatamaran akong magkuha ng mga videos, natatamaran akong mag-edit or mag-think ng next content ko, ganyan. So I'm so grateful kasi yung ate kuya ko, they really push me hard guys para gumawa ng vlog, gumawa ng kahit na anong kalokohan na para sa inyo. For me, sila yung sa akin, nag-motivate sa akin sa pag-vlog. So, yeah. So, thank you, Ayla! So, next, guys, is from Angelo Lopez. Dito ako natawa, guys. So, is water wet? So, nakatawa, guys. I remember this topic sa science namin before. Is water wet? Water isn't wet by itself. Water makes thing or something wet. Next is si Alma Tocaldo, guys. So, siya, Via May, when you get married, how many kids do you want? Huh? Hindi ko pa naiisip yun, guys. Anak agad. So, how many? So, sa akin lang, how many kids I want? Siguro dalawa. Gusto ko dalawa. Gusto ko ang isa lang eh. Pero dalawa. Para may kasama. Siguro ganyan. Dalawa. In the future. So, yun. And I think this is the last question, guys. So, from Wenre Fakultad, Bia, as best friend mo, gaano mo ba talaga ako kakilala? Pa-shout out na rin, hahaha. Okay, he's my close friend na boy, only boy na close friends ko. Wala, secret na lang yun guys, basta kilala ko talaga siya guys. Mabuti siyang tao.
Pero ngayon, hindi na kami masyadong nagko-communicate kasi, you know, kapag may love life ka na, iniwan ka. Kapag may love life na yung isang tao, di ba? So, doon na yun sa girlfriend niya. Ayan. Pero friends din kami ng girlfriend niya. So, pa-shoutout na sa girlfriend mo. Hindi ko na siya i-mention kasi baka, you know, okay, I think he's the last. Pero, ubos ang friend ko guys kasi sayang guys. Bawal talaga tayong magsayang ng pagkain ngayon. So, dito na lang ako guys. I hope nag-enjoy kayo sa video na to. And dun sa mga gustong maghamon sa akin sa mga challenges guys, just comment down below. And please don't forget to like, comment, and subscribe to my channel, Be Amazed. Keep safe everyone and be amazing. Bye-bye!